Magandang umaga po sa inyo mga idol at welcome po sa aking channel. So pasensya na kayo, medyo natagalan yung vlog ko. So ito yung unang vlog ko sa bagong bangka ko. So natapos na rin yung pinapagawa kong bangka. So manghuli lang ako ng pangulam ngayon. Tara, samahan nyo ako. Bago ang lahat, shoutout nga po pala sa mga sumusunod. So yun mga idol, nandito na po ako sa aking spot. Magpapatangtang ako ngayon. So yung spot na to, yung pamain na gagamitin ko, kulay orange na crystalite. So dito, maghihintay din ako ng lutang. Kasi yung spot na to, madalas may lumulutang dito na talakitok. Kung sakali may lumutang na talakitok, magpapatiw-tiw ako. Pero sa ngayon magpapatangtang lang muna ako kasi wala pang lutang na talakitok. Manghuli lang ako ng pang-ulam. Yung kawil nga pala na gamit ko dito mga idol, number 563. Tapos yung pangdulo ko 6 pounds. Yung main line ko 30 pounds. So medyo malabo yung dagat kaya medyo malaki yung nylon na gamit ko. Susubukan ko muna yung kulay orange dito. Pag walang kumakagat, magpapalit ako sa green. So ayan, first drop. Sana may kumagat agad. Yung spot na to dito mga idol, madalas kumakagat mga barakuda. Lalim to ng mga 40 dipa. Sa kanto lang to ng batuhan at putikan. Okay, huli mga idol. First catch. Lapo.
Ulit mga idol. Wala po ulit. Idol. Bigat-bigat to. Medyo malaki-laki to. Ibang barakuda to. Yan, sumama ka. Barakuda siguro to. Barakuda nga. Malaki. Ang laki. Ayun mga idol, may lutang na tulingan sa unahan ko. Susubukan ko magpatiw-tiw. Sana magpatiw. Yan lang mga idol yung nahuli ko. Medyo mahina yung kagatan ng patangtang ngayon. So yun mga idol, uuwi na ako. Maraming salamat po sa pagsubaybay. Hanggang sa susunod po ulit.